nandito tayo sa Magsaysay, Naga City. Ayan. Punta tayo sa Pransya. Let's go. Tawid tayo. Shoutouts. Siguro lang. Namibilis dito. Magsaysay. Let's go. Yan, yung sa Magsaysay, oh, nightlife dito. Yan. Try natin tong GoPro Hero 4 Silver dito paggabi. Try natin. Yung ano niya, yung kuha niya. Yan, shoutout sa Sek. Bukas pa. Sek Moto Supply and Helmets sa Magsaysay Avenue. Yan. Yan, kita niyo paggabi dito sa Magsaysay, oh, napakaganda, oh. Diba? Ganito paggabi. Yan, Sangyup, yung Sangyup, namin kumakain dyan. Yan. Travel Cafe, shoutout. Yan, mga kainan dito. Yan, Bob Martin. Yan, ano to? Shoal 99, ayun, o. Shoutout sa Shoal 99, shoutout. Sa Magsaysay to. Parang bago yun, ha. Korean food. Ang daming mga kainan dito sa Magsaysay. Ano, pag nagutom kayo, mamupunta kasi sa Naga, sa Magsaysay, pumunta. Ang daming kainan dito. Ayan, Villa Caceres. Sikat dito na hotel and restaurant. Ayan, Bistro Roberto. Ayan, shout out. Ayan. So, napakadami dito ano, makakainan pa gabi. Panagutom kayo. Sa Naga City. Ayan, meron dito ano, McDonald's, ito sa Kmart. Ayan. Marami dito paggabi. Yan, McDonald's meron din. Yan, yan, McDonald's. Ayan, mga kainan dito. Red Platter. Ayan, meron din yung dito, Starbucks, oh. Ayan, Starbucks, Bigs. Ayan, meron din Yellow Cab. Mga kainan dito. Kapag naubos ng kayong gasolina, meron dito nga Shell. Nagabot, top. Ayan. Okay. Okay. Shoutout sa inyo. Yan, dito to sa Magsaysay Avenue, Naga City. Ayan. May kainan dito, eh. Ano, Avenue Square ito. Avenue Square, Naga City. Ayan. Ano, Magsaysay. Ayan.
Ingat-ingat lang eh. Mga biglang preno. Tayo sa may Pransya. Choy! Conchoy! Nalalabasan yung Choy. Yan. Ano to? Yan o. Napakita ko sa inyo yung ganda ng magsaysay paggabi. Ayan. Yun ang ating for today's vlog. Bukas na pala to. Shoutout sa mga kumakain. Shoutout. Mamaya punta tayo doon. Ayan. Muna tayo dito. Ayan, dito muna natin tatapusin yung ating vlog. Mamaya naman. Magandang gabi. Peace out.